Air Jordan 1 Dion na aabot ng million. Totoo ba ito? Well, posible yan kasi base sa demand at syempre sa hype nito, posible talaga umabot ng ganong presyo. Gamat, hindi pa nare-release. Usap-usapan na to kasi nga sa sobrang mahal ng resale price nito. Pali yung totoong price ng sapatos nito, yung retail price nito, maabot siya sa $2,000 or higit pa sa 100,000 piso sa atin dito sa Pilipinas. Paano ba naman hindi aabot sa ganong kataas na presyo? Tinga, yung retail price pa lang, madugo na. Grabe, sobrang mahal. Siyempre, nakita nyo dyan sa title natin, thumbnail natin. So, magka-customize nga tayo nito. Ngayon, padalawang beses ko na magka-customize ng sapatos. Una ay yung Air Max Undefeated ko na parang ewan kung anong kinalabas na nun. So, pagbigay nyo na lang yun kasi nga first time ko lang. Babawi ako sa inyo. At ngayon nga, magka-customize natin itong Air Jordan 1 Dior. Pero hindi Air Jordan yung i-customize natin. So, ngayon, bibili ako ng Air Force 1. So, gagastos pa ako ha. So, mangyayari, Air Force 1 X Dior. Nakakaiba. Siyempre, bago tayo magsimula, make sure nakasubscribe ka dito sa ating channel. Kasi may mga pag-giveaway tayong nagaganap dito. At siyempre, pakipindot na rin yung itong bell dyan sa may tabi niya para mas updated ka pa sa mga i-update na para mas updated ka pa sa mga video na ilalabas ko sa mga susunod na araw dito sa aking multi-team channel. Kung nakasubscribe ka na, ang panginihintay natin. Tara, mag-customize na tayo. Let's go! Yun, din yung Air Force 1 natin. Yeah! Diba? So, ang panginihintay natin. So, simulan na natin itong tirahin. Bali, tatanggalin ko pala yung pinaka-swoosh niya. So, bali, tatastasin ko. At yun, bago ko siguro i-prep. So, tara, simulan natin. Yun o, malinis na. Tanggal ng swoosh. Naston natin. So tara, pinturahan natin. Let's go! Perfect!
So, yun, no? Halos nakulayan ko na lahat na dapat kulayan. So, ayan, mga papang niya, yung logo niya na napakarap gawin. Yung Nike Air na nakasulat sa may back part niya. Ayan, Nike Air logo na napakahirap din. So, halos na nagawa ko na. Problema ko na lang kung paano ilaligay yung pinaka-Dior na design dito sa may swoosh niya. So, ngayon, syempre, dahil wala tayong masyadong kagamitan, magawa pa lang tayo. So, naisipan kong bumili na lang nito. Ayun, no? So, gumastos pa uli ako. Ayan. So, ito ay bag na nabili ko sa isang online seller, mga ganyan. So, dahil wala nga tayo masyadong kagamitan, so, itong naisipan kong ilagay sa swoosh niya. So, ngayon, ikakat pa natin to. So, huwag kayong mag-alala, ha? Ano lang to, ha? Alam nyo na. Ayan. So, ito na siya. So, dati siyang bag, ngayon, wala na. So, bumili pa nga ako nito para ma-apply din natin doon sa swoosh na yun. Yan, kasi nga, para hindi na tayo mahirapan kasi hindi ko naman kaya magmano-mano na ito itong gantong design. Ngayon, ikakat na nga natin siya. Kukunin ko yung dating swoosh niya, yung pinagputulan natin para masukat dito sa logo na to. Basic lang. Dito lang ako medyo nahirapan dito sa paghahagilap ng bag na Dior. So bumili pa rin ako. So bumili ako ng Air Force One, bumili rin ako ng bag ng design ng Dior para mapag-gawa ng ganito, swoosh na Dior. So, dahil nga baguhan pa lang at wala pa ako masyadong sapat na kagamitan, so yun lang ginawa ko. Bag siya ng Dior, tapos nilagay ko lang dito. Kinorte ko lang siyang swoosh. Diba? Simpleng-simple. Kaya-kaya niyong gumawa nito, diba? Bakit nga ba Dior ang ginawa kong design? Ayun, simple lang. Friendly. Usap-usapan. Pagamat hindi pa na re-release, may resale price na. Kalat sa Facebook yung mga post ng about dito. Yung resale price nito na umaabot na 1 million to 3.5 million. Grabe. Depende sa size. Yung 9.5, mas mahal. Mas maliit, mas mahal. Yung pinakamalaki, mas mahal pa. Grabe, depende sa size. So yung mga nakikita natin online, yung mga price doon, hindi talaga imposible yun kasi magugulat ka sa price nito. Yung retail price pa lang nito. At ang dumagdag pa sa pagka-trending ng sapatos na to, ang dami nating nakikita sa online na nagbebenta nito, ang dami ng may suot na. Yung iba pa nga, nasa mulang lalakad, nasa isang tindahan, at ang malupit, nasa isang tindahan ng fishbowl. Siyempre, mag-comment kayo dyan kung ano gusto nyo i-next natin or gawin natin. Or dapat pa bang ipagpatuloy ito? Nawa ay nagustuhan mo video na to. Please like and share naman. Ayun, abangan niyo yung next update ko, next video ko. Ayun. So, bye-bye. Kita-kita na lang next video.